Welcome po sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno at magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon po ay Friday and Friday is Capo Day, araw ng ating pagdedebosyon sa mahal na poong Jesus Nazareno, kaya siya ay pasalamatan natin. Ngayong araw din ay pinagdiriwang natin, iginugunita natin ang kapistahan ni San Ireneo, obispo at martir. Si San Ireneo, konti lang yung nalalaman natin tungkol sa kanya. Kasi nabuhay siya around 100, 100 years pagkatapos umakyat sa langit ng ating Panginoong Heso Kristo. Pero si San Ireneo, bukod sa pagiging obispo at martir, siya ay nakapagsulat ng maraming aklat tungkol sa pananampalataya at pinagtanggol niya ang ating, ang ating pananampalataya laban sa mga heresiya o yung mga nagtuturo ng hindi wasto tungkol sa ating pananampalataya. Marami siyang nagawa sa kanyang buong buhay pero ang lahat ng ito ay bunga na lang ng kanyang pananampalataya. Ang kanyang pananampalataya ay nagtulak sa kanya nang gumawa ng mga dakilang bagay para sa ating Panginoon. At siguro kung pagninilayan natin, magandang itanong sa sarili ano, sana ba ako dinadala ng aking pananampalataya? Saan na ba ako dinadala ng aking paniniwala sa Diyos? Kung hindi man natin maabot yung level ni San Ireneo na nakapagsulat ng mga aklat tungkol sa ating pananampalataya, sana tayo ay lumalago. Kasi bago magbunga ang ating pananampalataya, kailangan lumago muna ito ng lumago. At ang paglago ng ating pananampalataya ay isa sa mga reason, isa sa mga dahilan kung bakit nagpapagaling ang ating Panginoong Heso Kristo. Karaniwan, ano, ang karanasan ng pagpapagaling ng ating Panginoong Heso Kristo ay dahil sa kanyang awa at malasakit sa kanyang kapwa. And basically speaking, pwede nating sabihin na ito din naman yung karanasan ng kitongin sa ating ebanghelyo. Dahil siya ay naawa, dahil siya ay nagmalasakit dito sa kitongin, kaya niya pinagaling. At pag sinabi nating kitongin, noong mga panahon na yon, ang mga kitongin ay yung itinuturin natin na nasa laylayan ng lipunan. Siyempre pagkakitongin nung mga panahon na 'yon, bawal silang lumapit sa mga tao at tinuturing silang madumi. Tinuturing ka nangang madumi, bawal ka pang lumapit sa tao, bawal kang lumapit sa templo, bawal kang pumasok sa templo. And so, talagang nararamdaman na nila na sila ay hindi kasali, na sila ay malayo sa mga tao na sila ay nasa laylaya ng lipunan. Pero si Jesus o ang kitonging ito ay naglakas loob nulumapit sa ating Panginoong Heso Kristo. Pero bukod sa awa at malasakit na ipinadama ng ating Panginoon sa taong may sakit na ito, isa sa mga dahilan kaya niya pinagaling ang taong ito ay para ang kitongin na ito ay hindi lang para gumaling at bumalik sa kanyang komunidad, pero para lumalim din ang kanyang pananampalataya, para magkaroon siya ng mas malalim na pananampalataya sa ating Panginoong Kristo At sa karanasan natin sa ating buhay, siguro hindi lang natin napapansin o siguro hindi lang natin nalalaman pero maraming kilos ang ating Panginoon sa ating buhay na dapat nagpapalalim ng ating pananampalataya sa bawat panalangin natin na natutupad sa bawat paggaling na ating nararanasan sa bawat biyaya na ating tinatanggap saan kaya tayo dinadala ng mga iyon Suppose sa mas malalim na pananampalataya. Minsan kasi imbes na mapalalim nito ang ating pananampalataya, imbis na mas mapalago tayo ng uh, ng ating pananampalataya sa ating Panginoon, minsan naghihinto na doon sa pagtupad na lang, sa pagpapasalamat na lang. Binigyan tayo ng blessing, eh thank you. Binigyan tayo ng kagalingan, edi eh thank you, pero hanggang doon na lang. Minsan na-miss out natin yung mas mahalagang yugto, yung mas mahalagang bahagi ng ating pananampalataya. At yun ang pagpapalalim ng ating pananampalataya. At yun yung naging problema ng mga Hudyo na pinapakita sa ating unang pagbasa narinig natin ako paano yung hari ano ay napasakamay ng mga o, o ni hari ni haring Nebukodon ang hari ng Babylonia. at itong mga pangyayaring ito ay yung exile na ano pinagin dapat ng Panginoon ng mga Israelita na sila ay mapakas, mapasakamay ng mga kalaban pero hindi dahil pinarurusahan sila ng Panginoon. Hindi dahil pinababayaan sila ng Panginoon. At lagi nating tatandaan. At lagi nating tatandaan na ang Diyos ay hindi Diyos na nagpaparusa. Ang Diyos ay hindi Diyos na nagpaparusa at nagpapabaya. Dahil minsan, ang ating karanasan sa buhay ay bunga din ng ating pagtanggi sa grasya ng Diyos. Sa grasya na mapalalim ang ating pananampalataya. Yung narinig natin tungkol sa hari ng Israel ngayon ay bunga na lang ng mahabang pagsuway nila. Mula sa pagkatapos ng hari si David kay Solomon hanggang sa mga sunod-sunod na mga hari at bayan na sumusuway sa Diyos. At ano na yung naging bunga ng kanilang pagtanggi sa pagpapalalim ng kanilang pananampalataya? Ang naging bunga ay sila ay nangalat. Hinayaan ng Diyos, pinaging dapat ng Diyos na sila ay mapasa ilalim ng kanilang mga kaaway. Pero ang lahat ng ito ay hindi ang Diyos ang may gawa. Consequence na lang ito ng kanilang mga gawain. At ito rin yung isa sa mga sinasabi sa atin ngayon na kung tatanggihan natin ang paglago ng ating pananampalataya, huwag na tayong magtaka kung makakaranas tayo ng paghihirap. Huwag na tayong magtaka kung makakaranas tayo na para bagang pinarurusahan tayo ng Diyos. Hindi tayo pinarurusahan ng Diyos. Ang totoo niyan, paraan nito ng Diyos, para tayo ay maibalik sa ating pananampalataya at mapalalim ito. Dahil ngayon, wala naman ang ketong. Madali nang gumaling ang ketong ngayon. But in one way or another, nakakaranas pa rin tayo ng ketong. Sa paanong paraan? Sa ketong na pang espiritual. Sa pananatili natin sa ating mga kasalanan sa pananinitili natin sa ating mga pagkakamali. Pero pinaaalalahanan tayo ng ating mga pagbasa na kung nakakaranas tayo ng mga ketong sa ating buhay, nariyan pa rin ang Panginoon para pagalingin tayo. Pero ang pagpapagaling sa ating mga ketong sa ating buhay ay nawa magdala hindi lamang ng pagpapagaling nawa magdala din ito ng ating pagpapalalim sa ating pananampalataya na magdadala sa atin ng bunga ng ating pananampalataya at nawa sa pagdala nito sa ating bunga sa pagdulot nito sa bunga ng ating pananampalataya tayo rin ay maging instrumento ng pagpapagaling sa ating kapwa dahil bilang kristiyano ito rin yung panawagan sa atin na tulad ni Kristo, tayo din ay maging instrumento ng pagpapagaling sa ating kapwa. Amen.